Sasayahan kasi ako sa shrimp kasi dapat tanggalan mo siya ng balat. Huwag ko na lagyan mo na ng carrots, no? Tatlong pasta. I mean, ano yun, bird nest pasta. Parang ganun siya, bird nest pasta. Pakuluan siya. Anong ilagay mo? Butter. Then garlic and onion. Mga ganun. Easy way to cook pasta. Oops. Ano ba yan? Masunod. The chicken. One side lang ng chicken breast. One slice. One side and one side. Cut into small cubes. My all-time favorite oregano. Oregano. What's that? Chili flakes. Chili flakes. And paprika. Paprika. Ang ingat-ingat ko maglagay kasi nakapitan mo yung mga powder na ano. Nakamutay sa tapos. Halo-halo. Black olives and paminta. Black pepper pala. Diba? Black sila. Black olives and black pepper. After 10 minutes, what happened? Madilim. Ayan na si pasta. Cook and ready the pasta after 10 minutes. So, ihalo na natin siya at ihalo na sa kanya. Mga al dente siya. Hug! Wow! Here you are. Just for sure. Next. Yan. Yung pasta niya. Pakita mo. Pakita ko. Yan. Stretch mo ang kanyang sauce. Di ba may pesto pasta pa? May pesto cream pa pala. Yung pinaka-alipay ko. Ready pesto pasta. Later, I just need to put first my... What's that? The cooking cream. Cooking cream. Ubusin ko na ito. Tamang-tama ang para siya. They're meant to be. Bechamel sauce. Okay, bechamel, here you are. Alat ba yan? Pagbalasa lang. Si pesto ko. Rusty pesto queen. Ginaganon nila, diba?